Yo, nagtataka ka din ba bakit lagi nilang sinasabi na pang late game daw si Xavier? Hindi ba mage siya at kilala yung mga mage na malakas si early game at mid game basta makuha lang nila yung ultimate nila? Hindi rin naman siya stack-based katulad ni Cecilion, Alice or Aldous, so bakit lagi nilang sinasabi na pang late game daw si Xavier? Medyo tricky kasi yung build kay Xavier. Normally, may 3 core items para sa iba't ibang klase ng mage. Una, yung Clock of Destiny Lightning Truncheon combo para sa mga burst mage tulad ni Kagura, Farsa at Lunox. Pangalawa, yung Enchanted Talisman para sa mga mage na mahilig mag-spam ng skills nila tulad ni Luyi at Valentina para hindi sila maubusan ng mana. Mas madalas nilang may spam ang mga skills nila kapag tumaas yung cooldown reduction limit. Pangatlo, yung Ice Queen Wand para sa continuous damage na mage tulad na Eve, Changi at Valir para continuous din yung slow nila. Dito napapasok kung bakit tricky yung build kay Xavier kasi una, kailangan niya ng burst damage kaya kailangan mo talaga ng Clock of Destiny at Lightning Truncheon. Kaso dahil sa mechanics ng Transcendence mode, nagiging spammable din yung mga skills ni Xavier kaya kailangan niya din ng Enchanted Talisman. Alam ko iniisip mo, di buuin na lang yung tatlong yan. Well, may point ka naman at yun naman talaga yung dapat gawin. Kaso ang problema kasi dito, yung prioritization ng items na bubuuin mo. Hindi mo pwedeng hindi unahin yung Enchanted Talisman kasi mabibitin ka sa mana sa early game. Kaso, hindi mo rin pwedeng hindi unahin yung Clock of Destiny kasi para ma-take advantage yung full potential nito, kailangan nitong mag-charge ng 4 minutes after mo tong mabili. Kaya kung mabibili mo siya pagdating ng 8-minute mark, matitake advantage mo lang yung full potential nito pagdating ng 12-minute mark. At may malaking tsansa na patalo na kayo niyan kasi pagdating pa lang ng 12 minute, doon pa lang makakahabol yung damage na bigay nito. Paano kaya kung mag-mana boots na lang para hindi bitin yung mana? Magandang idea to, kaso kailangan mo kasi ng magic shoes para madali mong makuha yung 45% cooldown reduction na ipapaliwanag mamaya. Kaya ang logical approach na ginawa ni Etomax dito ay gumamit siya ng mystery shop na emblem para matulin siyang makabuo ng item. Sa kanya inuna yung Clock of Destiny para pagdating ng 7 or 8-minute mark, full stack na to. Tapos, sinunod niya yung Enchanted Talisman para hindi siya mabitin sa mana. Kung iisipin mo, parang logical naman yung execution na to, diba? Kaso, nung ginawa niya to in-game, medyo bitin sa damage kasi parehas na more on sustain over magic power yung dalawang items na yan. Kaya tingnan nyo. 8 minutes, halos palabas na yung Lord, wala pa ring kill or assist si Etomax dito kasi medyo bitin yung damage niya. Tingnan nyo dito. Rome Valir na yung target, napakalambot na nito pero hindi pa rin niya kayang i-burst. Free hit din si Etomax dito, ilang beses siyang nakapagbato ng skill pero wala talaga siya masyadong bawas. At dahil dyan, in-adjust na ni Etomax yung build niya. This time, ang ginawa naman niya, inuna niyang buuin yung Clock of Destiny plus Lightning Truncheon combo para sa burst damage. So, paano naman yung mana sa early game? Dito na papasok yung tulong ng emblem kasi in-adjust din ni Etomax yung emblem niya. Kung naka-mystery shop siya kanina, dito naman nag-impure rage siya para may pang-suporta naman siya sa mana sa early game. Kasi pagkatapos ng Lightning Truncheon, dun pa lang siya bubuo ng Enchanted Talisman para sa mana at para makumpleto yung 45% cooldown reduction. 10% galing sa boots, 10% sa Lightning Truncheon, 20% sa Enchanted Talisman, at 5% naman galing sa Mage Emblem. Pagkatapos nito, masyado nang late para sa Genius Wand kaya nag-Divine Glaive na lang siya para sa Magic Penetration. Hindi na niya natapos yung last item niya pero tingin ko Bloodwing Stalk kaya Winter Truncheon pero pagdating sa last item, maganda ding i-consider yung Immortality dito. Kung ayaw niyo naman ng ganito kakomplikadong build, maganda din yung build path na ginawa ni Yelly Haze. Ito naman yung build na mas focus sa pag-poke. Mystery Shop yung gamit niyang emblem kasi Enchanted Talisman yung core item niya. Kaya ako namang sinabing nakafocus yung build na to sa poke ay dahil yung next item ni Haze. Pagkatapos ng Enchanted Talisman ay Genius Wand at Glowing Wand na mas matitake advantage mo pag tuloy-tuloy mong nababawasan yung kalaban. Kasi tuloy-tuloy din yung minus magic defense ng kalaban sa Genius Wand at palaki naman ng palaki yung damage ng sunog ng Glowing Wand.
Pagkatapos nito, dahil pa late game na, perfect time na to para mag-Holy Crystal kasi level-based yung bigay na magic power nito. Kaya mas malaki yung level mo, mas mataas yung bigay niyang magic power. Tapos, Divine Glaive para sa last item kasi mas mataas yung magic defense ng kalaban, mas mataas yung penetration na bigay nito. Nga pala, dahil hindi makapag-upload ng tuloy-tuloy para ma-prioritize yung mga request nyo, i-comment nyo na lang dito yung susunod na gusto nyong analysis. Yung may pinakamaraming request, yun yung gagawa ng analysis sa next video. At dahil 50k na tayo, bilang pasasalamat, mabibigay kami ng 2 epic skins sa next video. Ang kailangan nyo lang gawin, mag-comment ng tips or experiences nyo with Savior. Tapos, iraraffle sa next video lahat ng comments dito. So, good luck! Paspasan muna natin yung skill mechanics ni Savior. Unahin na natin yung isa sa mga dahilan kung bakit nagka-interest ka kay Savior. Ito yung ulti niya. Sa sobrang long range nito, kayang-kaya nito kahit base to base. Parang ulti lang to ni Moskov, pero may damage sa lahat ng dadaanan nito. Maganda tong pangtulong sa mga kakampi mo sa Clash o kaya pag nagagank sila, or pang KS pag may mamamatay na sa mapa. Dahil gumagana din to sa mga minions, pwede mo rin tong gamitin pang def. Parang dito, ang daming minions yung magpupush sa top namin, kaya nag-ulti kagad ako para mabawasan na sila at di kagad mapupush yung tore namin at makakaabot pa ako. Ang kagandahan pa dito, nagbibigay din ng vision yung ulti mo, kaya pag naka-cooldown build ka, pwede tong pang malawakang check bush. Bukod pa dyan, pwede mo din tong pang-agaw sa Lord kahit na malayo ka. Para naman tumaas yung chance nyo na mga KS makatulong sa Clash, ito yung mga tips ko. Una, gamitin mo yung indicator sa map. May makikita kayong red na arrow sa icon ng kalaban pag nakasentro sa kanila yung ultimo. Take note lang na may cast animation yung ultimo, kaya gagamitin mo lang tong arrow na to pag alam mong hindi masyadong gagalaw yung kalaban. Example dito. Dahil nakita ko nagwa 1-on-1 si Freya at Alpha, malamang nagpapaluan lang sila dito, kaya nag-ulti kagad ako kasi alam kong minimal lang yung movement na gagawin nila. Dito naman nakita ko nagde-def si Leslie, kaya nung nakita ko yung red indicator, nirelease ko kagad yung ulti ko. Kasi basic attack lang naman yung gagawin ni Leslie para makapag-def siya. Pag nakita mo naman na tumatakbo yung kalaban, wag mo nang gamitin yung indicator. Dito mo na i-advance yung ulti mo. Parang dito. Pag nakatakas naman yung kalaban tapos wala ka ng vision, try mo mag-ulti sa mga bush. Kasi diyan kadalasan nagre-recall yung mga low HP na hero. Parang dito, dahil alam kong low na yung Leslie, ito yung pinakamalapit na bush sa kanya. Kaya pagka cooldown ng ulti ko, dito ko kagad tinarget. Dito din tignan nyo, nag-dash palayo yung Beatrix kaya di na siya abot ng range ng skill 1 ko. Hindi pa cooldown yung ulti ko pero nakikita ko pa rin yung life indicator niya kasi hindi pa ako nag-change ng target. Napuna ko na mabagal yung regen nito, ibig sabihin hindi pa siya nakakauwi ng base. Kaya gumilit ako para makapag-ulti ako sa bush at dahil sagad naman yung range nito, dinamay ko na din yung entry point ng base nila para kung iisipin niya mang maglakad. Importante talagang lagi kayo nakatingin sa mapa pag gamit nyo si Savior para ma-predict nyo yung movement ng kalaban, parang dito. Nakita ko na low yung buhay ng Ling sa bot at syempre dahil Ling yan, alaga niya yung purple niya. Kaya pagkabuhay ko, nag-ulti kagad ako sa purple ng kalaban. At nandun nga si Ling. Isa to sa mga kagandahan ng cooldown build. Pwede kang mag-ulti na mag-ulti kasi matulin lang naman yung cooldown ng ulti mo. Bukod sa pagiging KS machine, na-activate din ng ulti mo yung Transcendence mode. Importanteng tandaan nyo to. Mamaya papaluwanag ko kung para saan yan. Lipat na tayo sa skill 1 mo. Ito yung magiging main damage mo. Matulin naman yung cast animation niya kaya madali lang siyang i-target at take note na na-extend yung range nito hanggang 5 beses pag tumama siya sa any target or sa skill 2 mo. Kaya sa laning phase, pwede mo tong ipangharas sa kalane mo. Papatagusin mo lang yung skill 1 mo sa mga minions. May bigay vision din to pag tumama sa kalaban.
Pagdating naman sa clash, kailangan nyo masigurado na lagi nyo tong mapapatama sa kalaban. Mamaya maiintindihan nyo kung bakit. Yung skill 2 mo naman, maglalagay ka ng barrier. Bukod sa damage, lahat ng kalaban na tatamaan o dadaan dito ay may slow. May dagdag movement speed naman to sa mga kakamping dadaan dito. Pag pinatamaan mo naman to ng skill 1 mo or ng ulti mo, magiging bilog yung barrier. Bukod sa damage, mai-immobilize yung mga target na tatamaan o papasok sa bilog ng 1.5 seconds. Tulad ng skill 1 mo at ulti mo, may bigay vision din to pag tumama sa kalaban. Lipat na tayo sa pinaka-importanting parte ng mechanics ni Xavier, yung passive niya. Kada tumatama yung skills mo sa enemy hero, makakuha ka ng stacks. Sa unang stack, tataas yung damage ng skills mo ng 20%. Sa pangalawa naman, magiging 25% yung additional damage ng skills mo, tapos lalawak din yung range nito. Sa pangatlong stack, magiging 30% yung additional damage ng skills mo. Tapos, magkakaroon ng 4 seconds cooldown reduction yung skill 1 at skill 2 mo. At 12 seconds naman sa ultimate. Sa susunod na gagamit ka ng skill, mapupunta ka na sa Transcendence mode sa loob ng 5 segundo. Yung Transcendence mode, parang matik na naka 3 stack ka lang. May additional 30% damage sa skills mo, cooldown reduction, at mas malawak yung range ng mga skills mo. Ang kagandahan pa dito, kada tumatama yung skills mo kahit sa non-hero, nadadagdagan yung oras ng Transcendence mode. Ito yung dahilan kung bakit ko naisip na bagay kay Xavier yung Enchanted Talisman. Kasi bukod sa cooldown reduction, malaking tulong yung bigay na mana nito para mas spam ni Xavier yung skills niya. Pag naka-cooldown build ka, habang naka-Transcendence mode, magiging 14 seconds na lang yung cooldown ng ulti mo. 5 naman sa skill 2 at 2 naman sa skill 1. Pag yung usual na burst build naman na may 15% cooldown reduction, magiging 21 seconds yung cooldown ng ulti mo. 7 naman sa skill 2 at 3 naman sa skill 1. Kung iisipin mo, hindi siya ganong kalaki, pero yung mamaliliit na segundo kasing yan, yung magdi-decide kung gaano magiging katagal yung Transcendence mode mo. Dagdag mo pa yung stable na mana na bigay ng Enchanted Talisman. Dahil magiging 2 seconds na lang yung cooldown ng skill 1 mo, syempre kailangan mo din ng stable na mana. Kaya mas komportable ako sa gantong build. Pagdating naman sa combo, may 2 combo akong ginagawa sa kanya. Nung una, lagi lang ako nag-i-skill 2 tapos skill 1 para ma-activate yung immobilize ng skill 2, saka na ako mag-ulti. Sabay spam skill 1, skill 2 na lang habang naka-Transcendence mode. Pero nung nabasa ko na automatic palang nagtra-Transcendence mode pag nag-ulti ka, ang ginagawa ko na ay nag-ulti kagad ako para makapasok sa Transcendence mode, sa ako na ini-spam yung skill 1 at skill 2 ko para mas masakit din pang poke. Sabay ulti na lang ulit pagka cooldown. Magandang combo din yung skill 1, skill 2 para hindi predictable kasi medyo kailangan mo lang bilisan ng konti yung pagpindot. Sa spell, syempre flicker para sa mobility if in case na ma-out of position ka. Nauuso na din yung sprint ngayon dahil sa adjustment na nangyari kung saan hindi nagdedecay yung movement speed na bigay nito. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.